so pretty and you smile, baby. I'm almost breathing, tell me why, baby. Hello everyone! Welcome back again to my channel. For today's video ay may tutorial ako sa inyo regarding sa kung paano gawing public yung subscriptions niyo sa YouTube. So yung subscription niyo, kung naka-private yun, gawin niyo siyang public. Para sa anong purpose? Bakit gawing public subscription? Kasi pag naka-public yung subscription niyo, makikita yun ng may-ari ng channel na sinasubscribe niyo. Shout out nga pala doon sa 12 subscribers ko na nanggagaling sa family and friends ko. Habang chinecheck ko kasi yung list of subscribers ko, inisa-isa ko talaga. Tapos, di ba, pag ang subscriber mo isa sa mga family mo or isa sa mga friends mo, di ba, excited ka, matutuwa ka. Kasi ina-expect ko talaga na number one na susuporta sa pag-vlog ko is of the family ko at saka yung mga friends ko. Yung personally kilala ko talaga. Pero, hindi ko in-expect na 12 lang sa kanila ang nag-subscribe sa akin. So, shout out nga pala sa mga subscribers ko from my family and my friends. May listahan talaga ako, nilista ko talaga sila. Kasi, mamimigay ako ng pa-premyo sa mga subscribers ko. Pag ma-reach ko na yung 1,000 subscribers, mamimigay ako ng pa-premyo. Shout out nga pala sa pinakaunang subscriber ko, ang pamangkin ko, si J.Ann Pugoy. Thank you so much sa support. Pangalawang subscriber ko is isa sa mga friend ko, si Jenny Ciros Tata. Thank you so much sa pag-subscribe. Tapos sa dalawang pinsan ko, si Risa de la Vega at saka si Tichuchi. Ito lang talaga yung dalawang pinsan ko ang nakita ko na nag-subscribe sa channel ko. Tapos, sa office mates ko, si Dian, tsaka si Jane Canlas, thank you so much. Dalawa kayo na nakita ko na nag-subscribe sa channel ko. Thank you sa suporta. Sa mga tropa ko, si Donna de Felix, thank you so much. Tapos kay Karen Ponesto, thank you so much. At saka kay Annalisa Bolotano. Tatlo lang sila din ang mga katropa ko na nakita ko nag-subscribe sa channel ko. Tapos sa mga friends ko, si Anthony Jan Cañada, isa yan sa mga unang nagsuporta din sa akin sa mundo ng vlogging na nakasubscribe. Si Ma'am Kabuslay from Iloilo, thank you so much. Yaya Vilma Vlog, isa ring vlogger na friend ko. Kay Vanessa Ahmad, classmate ko sa high school, thank you so much for the support. So, 12 subscribers from my family and friends. Thank you so much kasi isa kayo sa mga sumusuporta sa akin, sa pagbablog ko. Same lang din yan sa situation na parang may binibenta ako na product tapos inialok ko sa inyo, tapos bumili kayo sa akin, kayong 12 na subscribers ko, bumili kayo sa product na binibenta ko. So, di ba nakakatuwa? Nakakatuwa kasi di ba may bumibili sa mga produkto mo. So, same lang din yan sa mundo ng vlogging. Pag may nakikita akong nakasubscribe sa akin na isa sa mga family and friends ko, sobrang tuwa ko na yan kasi alam ko na, wow, sinusuportaan ako sa ginagawa ko. Kaya thank you so much sa mga subscribers ko, lalong-lalo na sa 12 subscribers ko na yan na nanggagaling sa family and friends ko. Naging part kayo ng journey ko. Pero alam ko na may iba din na nakasubscribe sa akin. Pero hindi ko makikita doon sa subscribers list ko kasi naka-private yung subscription nila kaya hindi ko makikita doon. So yan ang tutorial ko sa inyo ngayon, how to make your subscriptions from private to public. Pag gawin nyo kasing public yung subscription nyo, ibig sabihin makikita yan ng may-ari ng channel na sinasubscribe nyo. Pero kung naka-private yan, ibig sabihin hindi yan makikita ng may-ari ng channel na sinasubscribe nyo. So siguro yun ang dahilan kung bakit hindi ko nakikita yung ibang mga families and friends ko na nakasubscribe sa akin. Itong 12 lamang ang nakikita ko doon. So siguro sila lang din yung nakapublic ang subscriptions. Simulan ko na ang aking tutorial kung paano gawing public ang subscription nyo na kasalukuyan ay naka-private. I-open lang natin yung channel natin sa may YouTube. Ayan. Siguraduhin nyo lang na account nyo ang na-open nyo. So, ito.
account ko ito. I-click ko siya. And then, click your channel. After that, click edit channel. Ayan, makikita dyan sa may privacy. Keep all my subscriptions private. So, kung naka-checkmark yan, ibig sabihin, naka-private siya. Naka-private siya, kaya hindi nakikita nung may-ari ng channel na nakasubscribe kayo sa kanya. So, kapag pinindot nyo yan, ganyan, nakaganyan, ibig sabihin, naka-private yung subscriptions nyo, kaya hindi makikita nung may-ari ng channel na nakasubscribe kayo sa channel niya. So, ganun lang kasimple mga besh kung paano gawing public ang subscriptions nyo doon sa channel na sinasubscribe nyo. Pero minsan, sa ibang settings, nandito siya. So, click nyo lang yung privacy and then gawin nyo public yung subscriptions nyo. Minsan din, sa ibang mga settings, dito nila nakikita sa my YouTube Studio. So, pag doon nyo siya iset sa my YouTube Studio, click nyo lang yung Chrome and then type nyo lang yung Studio YouTube, ayan. Then, andito yon, click nyo yung my profile. Tapos, meron din dyan settings. Pag may settings dyan na nakalagay sa may baba, yun ang i-click nyo. Tapos, doon kayo sa privacy. Doon kayo sa may privacy na settings. Tapos, iset nyo yung subscriptions nyo into public para makita ng may-ari ng channel na nakasubscribe kayo doon sa channel niya. Ganun lang kasimple mga besh kung paano gawing public ang subscriptions nyo sa YouTube. Sana nakakatulong na naman ulit tong video na to sa inyo. At sa bagong nanonood dyan, please don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Thank you for watching.